Ano sa ang kasal? Day langga, nga no, nakaingon man ka na si Ate Langga na. Basta mo, abot ra jud na siya, guys. Binugo ko yung ngitan, guys. Hello, what's up, Days friends? Daisy here, and we're back for another sit-down vlog. And this time, I'm with my boyfriend. So this is actually our first time na mag-sit-down vlog. Kay usually kay mag-vlog me. Travel. Yeah. So yes, today guys, we're going to answer some of your questions, diba guys? Yesterday, I asked you guys to drop some questions about us, and we're going to answer them together. Together. And just in time, guys, may nadawat naming foods from Manabox. Thank you Shout so much, out. Manabox. So they actually sent us some Spring rolls and salads. So if you're interested, just keep on on watching. Before we will start, ato sa siyang kung ano no, ipakita sa inyo unsa nila mga send sa tuwa. So let's open it. Gutom na ko, big. So just in time for our diet kay guys, nakabantay mo guys, marag nilingin na siya to mga naw. Ang naw na ko, no? Sa should ni Sosa diri sig pagkaon. Sakto na should kayo ni siya for my diet kay nag-start na sad ko og home workout like Nag-cut sa mig rice sa breakfast. Una siya na nagpasalamat ni sa Manabox kay gisandan mi nila og mga salads. So yeah, this is their fruits and vegetable salad. Kanilahang grilled chicken and shrimp vegetable salad. Na siya lettuce, mga tomato, and another is their spring roll. So ilang spring roll guys. Na sila daghan na variety sa spring roll. They have mango, shrimp, pork, grilled pork, and mango, strawberry, avocado. Nala sila menu guys. And you can actually customize it. Like, pwede mo maka-request na in one tub kay i-mix ninyo siya. Like, for this one, shrimp siya. Tapos nasa siya combined na chicken. Nasa strawberry, mango, singkamas, mga lettuce, ano siya. And they also have 6 dressings here, guys, na gipadasad nila namo. Mo ni siya ang Kani siya, I think this is the chocolate Chocolate drip. Spicy peanut sauce, sweet and sour sauce, and also they have balsamic dressing. This one is the apple cider, I think. Yeah. Or mo ba ni babe? Apple cider? Or kani? I think this one. Kani, This one is the apple cider, honey mustard, and magpili lang mo ana guys ni sa mga dressing nila, and maka-request mo. They also have food trays guys, which is good for party. So na sila good for 10 to 12 packs. And for the delivery, guys, they are also available at GrabFood and Mga Foodpanda. third party na mga kuan. And free delivery guys if minimum na order ninyo is 850. So, Perfect good kayo ni Perfect siya. kayo, more And good. especially sa mga tao na mga nagdali, mga busy kayo. they are just one order away. So, Yes. Mag-start na ta sa ato ang Q&A. Q&A. So, na Q&A ta guys, mga onta sa ilahang Yung mga salads and salads. spring rolls. Taman, mga on sa tao na or mag-question ta? mag-question, tapos mga Mga on. Sige. So, first question is coming from Elimar Tamayor. This is a question for Jude. Naghanag question ni Bro Eli. Mag-Tagalog di tani guys, kay Tagalog man siya or Ilonggo man siya, di siya makasabot og Bisaya. So, magamit gyud ang atong Tagalog palaka ni guys. So, ito guys, paano mo nakilala si Daisy? So, nakilala ko siya through our group na Bisaya YouTubers Club. Doon ko siya unang nakilala guys, and naka-chat sa Facebook. And yung second question ni Ellie is, bakit kanya sinagot? Ano ba ang ginawa mo para maramdaman na niya na ikaw na yung lalaki na mamahalin niya forever? Wow. Forever. So, yun guys. Paano mo siya niligawan? Niligawan ko siya guys sa pamamagitan ng pagbibigay ng efforts and pagbibigay ng oras para sa kanya. And yun, pinakita ko sa kanya kung gaano ako kaseryoso and kung gaano ko siya kamahal. Kaya gaano siya kaimportante sa akin. Di po kang umiyak. Saan yung panyo? Bakit kanya sinagot? Grabe ka naman bro. Ano ba ang ginawa mo para maramdaman na niya na ikaw na yung lalaki na
mamahalin niya forever. So, yung ginawa ko guys, kaya niya ako sinagot is tinutukan ko siya ng baril guys. Hindi, joke lang. I think, yung ginawa ko lang is, nagpakatotoo lang ako sa kanya and pinakita ko yung gano'n siya ka-importante sa akin. Nag-effort ako. Binigay ko yung oras ko sa kanya and yun. Kaya siguro, ito babe, Auto. bakit mo ba ako sinagot? Kasi mga Ano bang... 君の虜になってしまえばきっと Jud to. So yun, bro, Ellis. I hope na, ano ko yung, nasagot ko yung... Sige, go. Second question. How did you met? And along the run, how did you build your relationship? This is, by the way, coming from Diane Valerie Ongge. First meeting namin guys is nung nagkaroon ng yacht party sa Bisaya Youthers. Na-yacht party guys dito sa Lapu-Lapu. I actually have a vlog about that. So, you might want to check that out na dire. And that night, kay Dilishoot kay may like kay na late man sila guys. Na late sila abot. Wala sila naka-start good sa yacht ka ng Sunset Cruise. Lingaw na kayo sila dito guys. Nag-party-party na sila. Nagsasayo na sila dito. Pero mana sila kao niya kami. Kaya nisunod namin dito. Niya pagsunod na mo kay moro to nga time nga nagka-shake hands me. Shake hands me Daisy and Pero kato na time, kuhaan ka ng nanakay feelings ato na forla pa. dagdag feeler. Ano man? Kato nga time guys kay nana ko kuan niya murag na-admire na ko niya kay kuan siya friendly and I think kind-hearted siya kay I think. I think kind-hearted siya guys kay kuan kay dagan mo approach niya og tao or kanang dagan ka siya kaila and mo to and gwapa sad siya guys. So Dapat lang! magkatay. And ang ikaduha na to nga formal gyud na meeting, kaduha nga formal meeting gyud na mo guys kay katong nangadto mi sa Bantayan Island. I'm with my college friends that time and nag-vlog sa Guato and timing nga ni uli sa Chato since na nag-pandemic guys. First time yun ako. First time na nakauli. So mo to ako nag-expect na taga dito din siya kay di pa makay ko kanang ingon na. Na-admire ko niya pero di pa siguro di ko maabot sa point na mo-stalk sa niya mayo ganun ko. Kasi ko kabaw na taga dito siya so mo to nakapag-decide ko na makig-meet ko niya. So, mala siya ang shrimp and gibutangan ako og chicken and lettuce. So, unsay mo nami? Nami kayo guys. Nami? La okay ra ang kuan, ang apple cider. Na mix na. Okay. Dili bitaw gud me like Perfect. expert sa kung unsa gyud ang perfect na sauce or dressing for this, for that. Pero dili na sad din na mo mahurot hotdon gyud ha in one setting kay sama na wala gamit ato mag-diet diet. Wala nag-diet. Wala nag-mukbang. So, Actually guys, enough na gid siya guys ang usa ka Oh, isa ka top. 1 or 2 tubs per meal. sama na siya. Continuation sa question And ni along the Dayan. run, how did you build your relationship stronger? Oh, serious. Sige, ge. Ikaw answer na, be. Ganiro kasi ganito ko hindi ko alam Ikaw mo. answer. Sige, ako na lang. How did you build your relationship stronger? Wala ka nang magsinaptanay lang. Communicate lang Communicate sa on. feelings or imong kuan, sa imong nabiganahan or kuan. Respect. Tapos, usa sa jud guys no na makabuild sa strong relationship kay for biha kanang family. Band sa family inana. Kay mas makaila ka sa iya sa how Background. background niya inana. And I'm very glad guys kay pailailan ako niya sa iyang parents and siya sad pailailan na sad sa anak sa akong mama. So yes. Thank you so much Dayan ha for your question. Hindi pa dahil siya kuan di ay. Follow up. When was the day when you finally admit you both fell in love with each other? So, Naday na kuan. Naday na exact day. Wala man jud na exact day. parang like, ako wala exact day kay it just happened. it just happened. It just happened. Pero ano siya? Saan siya? Shrimp. Tapos I think this is shrimp, no? Shrimp na. Ang sulod. Okay, sige, try na to ang shrimp. Ito siya i-dip sa, this one is the, kuan, Spicy peanut. peanut. Ikaw, babe, pero ka nang, like, nakuha lang ni mo na, igo ka. Diyan, igo. Igo ka sa pana ni So, inalaw na lang guys no kung ano sa ato nga kung nakuha na jud ko. Oh, like, kanang, feel ni mo na. Nakuha na feel. Ana. Ako nakoy gibati niya guys. Starting atong dito ko sa Bantayan Island and
yung katong formal naman na panagkita guys, da panagkita. Gawa sa tatong pinakalawang mga Bisaya ni no. So mo to guys, katong nagkita mi sa Bantayan Island and mo to nga first time nga nakastorya gyud ako siya kay katong dito pa mi sa yacht party guys, wala kami nagka-storya, nagka-shake hands ng miato and mo ra to nakakuha nakadiot ng mig storya na kumusta hayra. Pero dito lain gid dito sa katong dito mi nagka-storya sa Bantayan Island kay. Mas nakaila ko niya and wala ko nag-expect sa sayang personality, nagana ko siyang personality kay Sama na. nabaan kayo kanang dako kay tingo guys ba na ganahan ko sa babae sad guys kanang kuan ba kanang sabaan. Kanya. And patusod sa time nga nagstorya mi guys, if wala mo makakita sa among sa vlog niya guys nga nangaon mi sa crab crib, mo to nga time guys makaingon or ambot lang ko ma-notice ba ninyo nga na dito sige tutok niya wala ko storya dito. Siguro ko tanaw niya to kay naganahan ko siyang mata. Maro dyan. Maro na babe akong nakuha ni mo. Okay. Ganahan ko siyang mata tapos sa mong lips. Maro na akong siyang smile. Maro na akong unang nakuha guys niya. Ako guys, So, siguro kato. Or katong nanguyan pa siya nako kay kanang effort yun kayo siya like mato siya sa Danao kay para magkita miya tumingdit kay di siya ganahan na kanang maduhog ka ng Cebu para magkita mi para mag-date mi na so mo na siya marag nakaingon ko na serious siya sayang kuan intention. Wow! sige next question. So next question is from Jenner Cassandra Ako igagaw. Cortez. Cortez, yes. So, yung question is, pag first meet ninyo ni Kuya Jude, by sign na siya na Jude ang dawan. Char! Yeah. Oh. Sign! Ambo, dili ko mo to og sign kay wala man sa Jude ko nangita bitaw like kuan Jude na wala unexpected good siya na naabot siya na Sana all. ikaw. Ako sad guys, this is ko motuhan ng mga anak kanang mga sign or kanang kuan kay actually kanang Process man sad good na like it's a process and you need to get to know the person well bago mo siya bago ka makaingon na kuan jud nga love jud, di ba? Di man gud na siya nimo makuha na like makuha din nimo na love dayon nimo like makita pa nimo na siguro ma-admire ka. Ma-admire ka physically, oo. physical kuan na Okay, appearance. syempre dapat jud nimo ilahilahon sa jud nimo kung sa siya ana. Oh good. So kaon sa tabi. So man siya ang grapes akong gikuan. Di ko sure kung unsa ang akong gikuha basta kani honey. Sweet and sour. Which is the sweet and sour? The honey. Honey custard. So man siyang sweet and sour. I think this Okay. one is the honey custard. Peanut butter. Next question is from Tena May Villasiran. So yung question, baby. Unsa nga butang ang love ninyo buhaton when you're together? Eating. Mao ni guys kaning gibuhat na to karon. Muna siya na nambok na ng jud me kay sige mig kaon. And aside from eating, I also love to kay one guys clingy ko nga pagka boyfriend. Ako na admit guys. I love to cuddle with her. Give her warm hugs and talk about life, di ba? Life and experiences, di ba babe? And aside from that, kay travel kay dara man siya di mo ila-ila siya di mo ang tao like unsa siya how he or she handles the situation kung if ever If ever na yung mga sa yung pag-travel ninyo. so muna siya And also, kuan sad kanang di sa namalikayan kung example kanang namila ka or nami kanang mga laag kay vlog yun na namo kay we want to keep memories of us. we love vlogging and dira sa mig yun nag-start like kung dili mi vlogger dili mi wala mi way or abot lang kung unsay paagi ni Lord na kuan Magkita na magkailan. kami pero ano na through vlogging Content creation did guys ang kuan. nagakuan mi nagakita Sa tanang social media platforms na mo na
TikTok, Instagram, pang story, magbuhat may ana kanang mga pangkuha na mo kanang signature post na mga pa ako siyang gunitan yang kamot ana guys. Mo na lang usually buhaton na mo together. Okay, we just want to keep memories. So, kani siya kay na siya grilled chicken. Thank you, Sena May Vilasuran for your question. Shout out to It's Me, Rocky. Bailangga, ngano nakaingon man ka na si Ate Langga na. Ala, ginawa tara-taruan yung Kilig ko answer din ba? meron guys, kilig ko din Taruan meron. yung answer ba? Wala. So, belangga ako maingon lang ani kay kayon ko nga siya nagyud kay lahi siya sa ubang babae. Like tanang qualities nga akong i-set nga standards, mga non-negotiables, negotiables. Ano sa malang ano yan? negotiable o non-negotiable ba? Basta Mag-negotiate ka na din eh. Dili Yun. Kuan man ka nang katong nakuan sa TikTok ba? Katong ako nakita sa TikTok katong si Gandang Morengs gani atong ni kuan Ah. trending about sa standards. Kanang sakto sa to ni agree ko ato nga dapat sa mag-set kag standards para sa imong galingon kay baw ka sa imong worth o kanang kay baw ka kung kinsa imong kuan jud dapat para nimo. So mag-set kag standards so mo to kuan sa tanang halos sa tanang standards nga akong nakuan kay murag na meet niya o nakuan niya. Siya nag Pasar dyan ako dahil. nakakuan Ah! mo to kaingon ko nga kuan na siya. Nya pansad kay siya guys, caring. Nya pansad siya supportive and very respectful sad siya sa akong mama na. Mo na ako sa mga pinakakuan ako. Ganahan ako sa babae. And kuan thoughtful. Kilig din siya guys. So ako guys, kay kuhan ka na, nanan niya ang mga qualities sa lalaki na Sunod-sunod yung mga answer, babe. Oo, dyan na. Like, kanang husband material, kugihan kayo, ng thoughtful food, ng sweet kayo, and basta, tanan na guys. Basta yun na, Ano ko katingog, guys. Kilig na gumayo, guys. Nani mo, kiligon guys, ang hilom ko ba? sige. Pero atong sa vlog niya, kay katong sa Crab Crib, yung first meeting na mo kay kanang margi, na-mesmerize ko niya ba kanang kuhan. I got lost in her eyes, guys. Mo? Sige, next na question. Tingog-tingog ato. Next question. Margaret Ann Sinahon and kuhan Rocky, same raman siya. Pare-pare What naman. made you decide that Jude was the one? Yung kay Rocky kay ngano siya man ati lang nga murag naaman toy dungan kadungan chismis. Wala kay kuan man makita jud nako ni Jude na kuan serious yan, consistent siya. And na. Sa paman. And mas kuan mas maka-feel ko na magkasinabot ta. Kay vlogger ka, vlogger ko. Ano ba? Like pareha ta og passion. Di ba? Sa paman. Kanang... Wala man na na! Sige, next question na. Mura to siya. Next kay tang Marge. Margie shouts. Ingon siya, kanusa ang kasal? Uy, di ko ma-answer na. Ikaw, ma-answer na pala. Kita doon ma-answer na. Ano ikaw, kanusa ako na ang kasal? Di ba, kaunta ko kay. Actually guys, mga sa tanong ko kay Nakagutom ang ihang question na. Sige na, pagkuhan na na, pag-answer na na. Well, nagkuhan ko. So, kung saan kasal. So, ako matubag lang na guys kay mabot kita na nga point or mabot kita na nga panahon, di ba babe? Yeah. And actually, we already have a plan or di ko siya na makuhan na mag-plan mo dyan mo sa inyong future. Line ko kay ka ng wala padulungan ng relasyon, di ba? Or kuhan. Dito. And actually guys, we are starting to save money na for our future plans. Yeah. For our future, for our dream wedding. So, mabot na dira guys. So, kalma lang mo. Nag-question na ba? Ano sa ang kasal? Kaysa patulong ng utana. Gretchen Quinio Palacio. Moya pa rin ang question. Ano sa kasal? Question from Janely Janely Gonzaga. Gonzaga Umbao. Hello, Janely. Ingon siya para nimo ate. Siya na good imong partner in lifetime. Para nako, yes. Kay wala mo ko nisud ani na wala ko nisud ani ni relationship. Ako man ko dili ko like musud sa relationship kung duwa-duwa lang. Wow. Diba? Dapat na jud kay kanang kuan na mo'y plans together.
na unsa inyong future and magsinabot mo and dili lang kay basta na ano lang kay uyab basta Na lang kayo matawag ng uyab, ano lang. So yeah, ito siya. So next question. Next question. Ganong sipa man ka og love life? This is from Red Red Laurencio. Hello, Red. Blessing ni Lord. Yeah. Blessing ni Lord kay kita siguro si Lord sa kong mga hardships sa una. Chips. Hardship. Makita mo siya na ni Lord no, like unsay imong gibuhat, ibalik na jud na ni Lord sa imo ha. Without At first, asking in return lang. Yeah. Di mo i-expect lang ba na ako lang, pasagdan lang. Basta mo abot ra jud na siya, guys. Pinagkuka ko yung mungitan, guys. Wow, tada, cut. Ano, pinanak ko. Ate, naglaway na ako. Tigtanong ko sa Chara ba, naglaway na ako. So, mo to siya, guys. Mag-isip ang rason, guys, kung anong nagkakami niya, ang relationship, nag-start ang relationship kay I also prayed for her. While waiting, kay parehami duha nag-wait or nana for the right person nga mag-treat na mo og sakto or nana. Yeah. Don't It's a cliche word but don't settle for less. Yeah. That's it. Sige. Muna dyan na. So, this is the rekoan, guys. Mango spring roll. Sige. Unsa pa man? Napadira question? Napa. Question from Griselda Santillan de Soyo. Naka-try na ba mo away as couple? Kinsay dali masuko niyo yung duha. Shout out please mga lodi. Ayan. Griselda Santillan Suyo. So, naka-try na ba mo away? Yes. Dili man siya na mawagtang sa relationship. Narito na. Muna siya ang makapa-strong. Likon. Yeah. Makapaligon sa inyong relationship kay boring mas nang walay away-away, no? So mo na, kamo, awayin sa ninyo permi yung partner. Dili sa valid. Joke na. Dili valid na kuan ba? Nya, kinsa dali masuko yung duha. Guys, kanino siya, guys. Ako. Nali ko masuko. Mura siya ka ng kuan, tigulang nagiangwangwang. Grabe ka. Dito eh. Pero masabtan naman, like, naman dyan na, manali na siya na. Depende kung ka imong na. partner kay inana, so dapat na usan mo compromise. Dito. So dapat sabton gyud ninyo, communication, di ba? So mo na siya. Understanding. Mo to siya. Understand each other. Pwede mo dyan na malikayan kung sa relationship. Medyo mga kay syempre nag-adjust pa mo sa usa. So mo na siya ang question gihapon ni Jessin. Sign? Ang lang kung saan niya ko ano eh. Sa pagbasa. Pero same rin niya ang question. Naka-try na mag-away ni Jude. So mo to siya. If yes, kinsay una nakipagbati. So ang una makipagbati kay ako. Most of the time siya. Most of the time, like, grabe ka, anon siya guys, kay load kayo siya. Joke lang. Love you, baby. Kausa. Ay, apilo akong kamuta. So, moto siya. Nami guys, the best. Second to the last na question. This is from VYJN.14. Hello. Pila ka months nanguyab sa imo ang imo boyfriend ate. Hihi. Mga almost 3 months. I know, dili siya na nakadugay. But kung feel ni mo na ila-ila na dyan mo ang tao and ready na ka para mo sud sa isa ka relationship. So, mo na siya. Go na. Di ba? Speaking of time, nakoy gi-chat ni mo ato sa una. Atong nanguyab pa ko niya guys, nag-confess pa. Ay, dito nanguyab, nag-confess pa ko niya. Nag-confess pa ka to. Wala pa ka na Ako'y gisulti niya na kuan. For me lang, it's not about the time. It's about the person. Char. And as the quote says, people you meet in days can make you feel more special and alive than the ones you already knew for years. It's not about the time again, guys. It's not about the time. It's about the person. So, Yeah. ano to, guys? I also believe in that, guys. Okay, for example, you've been in a relationship na for about, let's just say, 3 years na together with that partner, pero toxic yung relationship or kuan, di ba? Yeah. So, di siya mag-matter kung dugay na mo or kuan. So, kaning uban guys, kay wala sila question, but magpa-shoutout Magpa-shoutout na na sila. sila. So,
Shout out to Fernandez, Initan, Mary Joy, Rod Harvey, Santilian Usho, and Sis Sain. So I think that would be all for our question and answer. And I hope na you get to know more about us and you will continue following us sa among journey. Sa among journey. And we will continue to create contents, guys, na maka-inspire ninyo. And yeah. Ano to siya? That would be all, guys. Again, if you want to order Mana Box, they have available spring roll and salads. Baka-order mo sa ilaha. They are available in Food Panda. I'm not sure if na sila yung Food Panda. Oh. Just to make sure, guys, na ma-accommodate dayon mo nila, just message their Facebook page, just search Manabox and kuan. Na sila, i-message lang sila dayon dito, inquire lang. Maka-deliver sila within Consolacion, Lapu-Lapu, Mandaue, Cebu. Yeah, And again, free delivery, guys, kung mula minimum of 850 pesos. Yeah. So again, thank you so much, Manabox, for this very healthy foods, healthy love life, healthy food, Duh. good life. Perfect diet. Love you too, baby. So I think we will end our vlog here. Hope you guys enjoyed watching this video, and if you did, please Give a thumbs up and make sure to subscribe to my channel and to his channel. It's Jude Rico. And also, be sure to follow us in our social media accounts. I have Instagram and Facebook. My Instagram is at IamDaisy and my Facebook page is Daisy. And yours is? And my Facebook account or Facebook page, guys, is Jude Rico, and also Instagram account is at IamJudeRico_. Yeah. So thank you guys once again for watching. Thank you, Daisy friends, for having me here. It's really great to be back here in your vlog. Always remember that every day is just to see the beauty of God's creations and Always seize the day. Thank you so much for watching. Bye. Bye, best guys. friends.